welcome to my YouTube channel. Thank you po sa lahat na nag-subscribe ng channel ko. Ngayon, ang gagayahin ko po ay si Layla sa Mobile Legends with her Canon and Roses OOTD. Kaya, hello po muna sa mga mobile lovers dyan. Sa totoo po kasi niyan, hindi po talaga ako naglalaro ng Mobile Legends. Kasi po, pag-aaral po kasi ang priority ko. Pampagod vibes lang po, kaya naisipan ko po na gayahin ang isa sa main characters ng Welcome to Mobile Legends. So, ano pang hinihintay natin? Let's start! So, tapos na po yung Layla makeup. Then, mag-change outfit na po ako. A few minutes later. Happy 1,000 subscribers! Thank you to all my subscribers. But if you haven't subscribed, just subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell. Don't forget to like this video, comment down below, and share this video. Thank you!